dahilan dahil sa COVID-19, dahil sa virus na ito na nakakahawa, nakakasakit, at higit sa lahat, nakakamatay. At ang ating paggawa niyan, pag-alcohol, paghugas ng kamay, pagligo, dahil takot tayong mahawa. At takot din tayo pag nahawa tayo, mahawa natin yung iba. At siyempre, higit sa lahat, takot tayong mamatay. Kahit mga pare, sino bang gustong mamatay kagad? Siguro yung mga depressed, pero ang taong nasa normal na pag-isip, hindi pa niya pipilihing pumanaw kahit gaano man kahirap ang buhay. Kaya ito po yung ginawa sa atin ng pandemya, naging maselan tayo. Pero alam niyo po, higit pa sa virus na COVID-19, may mas matindi pa talagang pwedeng nakakahawa, nakakasakit at nakakamatay. At ito nga ay ang kasalanan. Dahil ito'y tulad ng virus na pwedeng makahawa, pwedeng makasakit, at pwedeng makamatay. Hindi po ba, pag mayroon tayong mga ginagawa na masama na nakikita ng ating kapwa, pwede tayong makapag-impluensya. Kahit di natin nanaisin at hindi natin intensyon, mayroon pwedeng ma-impluensya. Mayroon tayong ma-impluensyahan. Lalo na yung mga bata. Sa harap ng mga bata, nagmagawa tayo ng mga baluktot. Sa tingin nila, okay lang. Dahil mahina pang kanilang immune system sa paglaban sa kasalanan at sa kasamaan. Kaya pwede tayong maging bad influence sa kanila. Pwede na sila nating mahawa sa anumang baluktot, masama na ating ginagawa. Di ba? Yung mga bata, kung anong nakita, yun ang gagayahin. Tanda ko nga po sa isang advertisement ng bata pa ako. Pinagmamalan ng aking bata, yung driver na kanyang anak. Kasi daw, sabi ng bata sa kanyang anak, sa kanyang tatay, ay, ang tatay ko, ang bilis magpatakbo. Sabi niya, kasero siya. Sabi niya, pagka nakasakay kami doon sa kanyang jeep, ang bilis-bilis. Kaya paglaki ko, gagayahin ko ang tatay ko. Sabi niya. Yan po yun isang advertisement ng bata pa ako. At ganun nga yung mga bata, madaling maakit sa anuman nakikita at ito'y kanilang ginagaya. Dahil hindi pa sila ganun kalakas sa pag-iwas, pagpili sa anumang kanilang nakikita para i-process nila at ito hindi nila ito magaya. Kaya yan po yung kasalanan. At siyempre, nakakasakit din ang kasalanan. Pag mainit lagi ang ulo mo at nag-aaway, aatakihin pa yung puso mo. Pag baluktot ang ginagawa mo, mayroon ding takot na dinadala sa iyan, magkakasakit ang iyong bato. Kasi ang ano pala sa sakit sa bato ay yung maraming fears. Kaminsan po, pag marami tayong kasalanan, kasi marami tayong iniiwasan, umiilag, nagdudulot siya ng takot. Meron po akong isang kinasal. Dahil hindi tanggap ng babae, ng lalaki, yung babae sa bahay nila, kaya tinago nila ang kanilang relasyon. At siyempre sila po'y very Catholic pa naman. Hindi sila kasal. Kaya tinatago-tago nitong mag-irog, ang kanilang pagsasama. Kuminsan daw po ay pupunta sa public place, nagtatago yung lalaki. At baka makita, halimbawa, ng mga magulang niya, nakasama yung babae na ayaw dun sa pamilya niya. Ang hirap ng patago-tago, ng TNT. At ang panalangin nila nitong dalawa, na sana'y darating araw tatanggapin sila ng magulang ng lalaki.
at maging sagradong kanilang relasyon. Dahil alam nila yung kanilang relasyon ay hindi dapat na dahil hindi pa sila kasal. At nagkaanak sila. Pag pinapasyal doon ng lalaki yung pamilya niya, na pag merong mga tao, nagtatago-tago, baka mahuli sila ng mga magulang niya. Ang hirap. Kaya alam niyo, nung ikasal ko po sila, umiyak yung lalaki. Kasi long last, tinanggap nila yung babae. At ngayon, loves ng mga biyenan na babae yung napangasawa ng kanilang anak. Kasi mahirap yung nabubuhay sa kasalanan. Mas maganda nga yung ito'y nakapatong sa anumang kabanalan at kabutihan. Anumang kasalanan, ito'y nagdadala ng sakit. Di po ba kahit ang Panginoon mismo, sa mga pinapagaling niya, isang sinasabi sa kanila pinatawad ang iyong kasalanan. At ang pagpapagaling po sa mga may sakit, laging kalakip ang pagpapatawad. Magpahanggang ngayon po. Kaya pag kami pumupunta sa mga may sakit, sa mga sacrament of anointing, kasama lagi yung pagbibigay ng absolusyon, ng pagpapatawad. Kasi ang pwedeng tunay na makapagpagaling sa may sakit ay hindi lang yung mga medisina, hindi lang yung mga medical therapists, hindi. Kundi yung absolusyon, yung pagtanggap ng kapatawaran. At marahil tayo po'y aware dito, na paggawad ng pare doon sa pag-absolve sa ating mga kasalanan, ibang ating nararamdaman. Dahil ito yung ibinigay na sakramento ng Panginoon, para tanggalin ang kasalanan. At siyempre po, ang kasalanan, hindi lang nagkakasakit, nakakamatay, nagbibigay ng walang hanggang kamatayan. Hindi po bang nakakatakot mamatay tayong nagkakasala? Mamatay natin nung tayo'y nabubuhay sa kasamaan. Mayroon na pong ngayong pandemic, na gusto magkumpisal. Kasing araw, hindi mo alam kung ano mangyayari sa buhay. Lalo na may COVID. Bigla-bigla na lang yung mga kilala, wala na pala sila. Kaya ito pong isang mananampalataya, nagre-request ng kumpisa sa akin. Kasi raw baka bigla-bigla na lang wala na rin siya. Mas maganda na yung, sabi niya, ang nakahanda. Anumang oras na kukunin ni Lord, nasa state of grace daw ang kanyang kaluluwa. Kasi we do believe, ang pinaka-grabing kamatayan, not the physical death, kundi yung walang hanggang kamatayan, walang hanggang kaparusahan. Kaya ang kasalanan ito, nakakamatay, bibigay ng walang hanggang kamatayan. Kaya alam niyo po, ang ating pagdiriwang ngayon, ang Immaculada Conception, itong pinapanala sa atin, na ultimo ang lumikha sa atin, ayaw niya sa kasalanan. Kaya, para tayo'y iligtas sa kasalanan, hinabuti niyang ipanganak ang manunubos. Hinabuti niyang ipanganak ang kanyang buktong na anak. Hindi para iligtas niya tayo sa kalamidad. Hindi para pag may mga pandemic, mamagicin niya yung mga pandemic, mawawala. Kundi pinadala ng kanyang anak para tayo iligtas sa kasalanan. Sa kasalanan, nagdudulot sa atin ng tunay na kapahamakan sa buhay. At para gawin niya ito, nangailangan siya ng mga sasang-ayon sa kanyang plano.
At yan pong papel ng Mahal na Birhen. Siyang pinili para dalhin sa kanyang sinapupunan ang magliligtas sa atin sa kasalanan. At para gawin ng Diyos ito, kailangan may preserba niya ang magdadala sa kanyang bugtong na anak sa kasalanan. Yung hindi mababahira ng kasalanan ng dumi, yung dadalhin niya sa kanyang sinapupunan. At ito po ang ating pinapaniwalaan ngayon. Isang misteryo na binigay na grasya o biyaya ng Diyos sa Mahal na Birhen na tinatawag natin ngayon, Immaculada Concepcion. Yung ipinaglihi siyang walang bakas kasalanan. Kuminsan po misinterpret ito Akala nila yung walang bakas na kasalanan ay ang Panginoong Jesucristo. Siyempre, yan automatic na siya pinanganak na walang bahid na kasalanan. Kundi itong Immaculada Concepcion ay ang Mahal na Birhen. Para marapat siyang maging sisidlan ng kaninis-nisang bugtong na anak ng Diyos. Kaya siya po ang Immaculada Concepcion. Siya ang itinangi ng Diyos na hindi mabahiran itong kasalanang mana para hindi niya ito madumihan ang ilalagak ng Diyos sa kanyang sinapupunan. Kung minsan po nag-iisip ko bakit siya lang? Bakit di niya ginawa sa ating lahat? Kaya naman pala niyang gawin na di tayo mabahiran ng kasalanang mana. Pero alam niyo po, yung nangyari sa Mahal na Birhen na para hindi siya mabahiran ng kasalanang mana, yan ay nangyayari sa atin sa pamagitan ng sakramento ng binyag. Sa binyag, dito tayo nililinis ng Diyos sa kasalanang mana. At nagiging tulad ng Mahal na Birhen, walang bakas na kasalanan. Kaya sa ating pong pagkabinyag, nagiging malinis tayo, hindi dahil sa binuhos ng pari yung tubig, kundi yun ay simbolo lamang na ang Diyos ang naglilinis sa atin sa kasalanang mana sa pamagitan ng sakramento ng binyag. At siyempre po, experience natin, kahit nabinyagan tayo, nagkakasala pa rin tayo. Kaya nandyan pa rin po yung isa pang sakramento, yung sakramento ng kumpisal. Kasi para sa akin, pag tayo nagkumpisal, ako po nagkumpisal, kahit pari ako, sa absolution ng pari, ginagawad sa atin ng Diyos ang ganap na kalinisan. Kasi kung mayroong isang gustong tayo manatiling malinis, walang iba kundi ang pinakamagulang natin sa langit ang lumikha sa atin. Tulad siya ng bawat sa inyo dito na mga magulang. Sino po ba sa inyong mga magulang ang gustong makita ng anak? Masapat siya. Tulo-tuloy sipon. Makuto. Di po ba nalilinisin niyo yung anak niya, paliliguan niyo yan, popolbuhin niyo yan, amoy tender care. Yung masarap yakap-yakapin yung baby, yung bata. Gusto natin yung gano'n, yung malinis. So, para sa atin po, gano'n ang Diyos sa atin. Pero not physically, kundi yung kasalanan nagpapadumi sa atin. Gusto niyang tayo maging malinis. Malinis. Kasi pag malinis, presko. Pag malinis, magaan ang pakiramdam. Pag malinis, hindi lang magandang tignan, kundi parang malayo sa sakit. So, ganyan din ang Panginoong Diyos. Gusto niya tayong lahat ay maging malinis. Kasi gusto niyang maging payapa, panatag, ang ating buhay. Pero alam niyo po yung problema. Alam niyo yung problema natin ngayon. Hindi yung tayo nagkakasala. Hindi yung tayo nadudumihan.
ng kasalanan, kundi yung hindi natin inaamin ang ating pagkakasala. Ang problema ng tao ngayon ay nawawalan siya ng sense of guilt. Hindi na nagigilty sa ginagawang baluktot, sa ginagawang masama, na nirarationalize ang mga nagagawang masama. At yung mga tao, dahil siguro yan na lang nakikita lagi, ino-okay na lang. Okay lang ang pandaraya. Okay lang ang panloloko. Yan, okay lang ang pakikiapid kasi lahat naman ay ginagawa. Pag ang lalaki may iba, may pangalawa, may pangatlo, lalaki naman okay lang yan. Macho nga ino-okay na natin. At kung ang kalakaran na ganyan, lahat ng masama, i-okay natin, anong mangyayari sa atin? Para nating hinayang tumubo ang COVID-19. Parang ino-okay natin ang lahat, mahawa sa virus. Kaya ang ating pong celebration ngayon, ang Immaculata Conception, ay isa ring paalala sa atin na kung paano tayo maselan sa COVID-19. Sana ganyan tayo maging maselan sa usaping kasalanan. Kung paano tayo ang selan-selan natin, pa-alcohol pa tayo. Ligo kagad. Sana ganyan din tayo kagad pag tayo nagkasala. Sana mabilis pa tayo sa alas 4 na makapagsisi. Makapag-sorry sa ating mga nasaktan. At makapaghingi ng tawad kagad-agad sa anumang kasalanan ng ating nagawa. Huwag lang natin isipin ang kapakanan ng ating kalusugan. Sana isipin din natin ang ating spiritual na kalusugan. At hindi lang tayo ang nagmamalasakit sa ating sarili. Kung mayroong masigit na nagmamalasakit sa atin, ay ang Diyos na lumikha sa atin. Amen. Amen. Ngayon po yung ating ihayag bilang magkakapatid ang ating pananampalataya sa Diyos. Nagnanais tayong maging malinis at ibahagi sa atin ang buhay niyang di nagwawakas. Sabihin natin, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwa tiyato, at kang Yesu Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, pehagli king upayaning banalay Espiritu, mibait kan Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa makalukulukwa naning Diyos, igpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyan pong mga mate, sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king be alananga. Amen. timawan at piniling Diyos, ing Birhen Maria, karing sablang babay, paulining kayang kasalpantayanan, ning kayang kapakumbaban at kapaniligan, king ding pangako ng Diyos matupadla. Pasaop ta kaya, at nga tamang sumabi, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para king kapulungan ng Diyos, kasumangit ning kasakitan, at mabilis a pamagbayo king kayakatang panahon. Eya sana milalako pag-asa, nunemit mo yang tiwalang manaya, king panyatang, king ligayang Kristo. Nga tamo king indo ning Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Para ka ring Kristiyano ring sablang bansa, misan metong langan sana lalam ning pamagrena ning kayakatamong indo. Nga tamo king indo ning Ginoo. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan.
para karing anggang pengaring babayi. Ipakit da sana ing maragul alugod, karing karelang anak, antimo ing pepakit ng Maria kang Jesus. Nga tamo king induning Gino, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. para karing anggang kayanakan adalaga. Tanggapan da sana king ing kahinhinan at kalinisan, migit e palak a ulaga, kesa king makayamuyot ng pita ning yato. Nga tamo king induning Gino, Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. para kaya katamungan, ing lugod ta kang Kristo, di na nakatasa ng sikanan, ban apakyapusan taya i Maria, ing ganap diling modelo ning kayapan Kristiyano. Nga tamo king ginon, nga tamo king indon. Santa Maria, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan. Ngeni po aduan taming sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, tao ka, king sablang bage, sabali mo king pamikasala. At may ngailangan kang metong ahindong alang bakas kasalanan, ban mituruke ka, king makatao ming pamamaralan. Bendisyonan mo ring sablang pengaring babae, king karelang pangaindo. Itururo sana ring karelang anak, anti mo na makananong hindu mo, at inindumi mo naman, tiro na ka. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganggan. Amen. Deta pong mga sadyang mag-operta lakad nala. Makiabit ang pong magkanta king dalit para king pamagsadya karingahin. Aking
Dalang kay pakamalang kapatad, baniting kay katamang daon, matanggap yarapaning Diyos, si panglubos mayupayam. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan may ting daraw ming sakripisyo ning kaligtasan. Kaniting kapiesta ning alang bakas kasalan na Birhen Maria. Papanatilyan ming timawa king pamikasala. Manibat king mumuna ng pinandit ning kayang bien. Saupan mo kami kapamilatan ding kayang panalangin. At dinisan mo kami karing kekeng kasalanan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Ing ginuman tabay ake kayo. Yat na yorem puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Tuneping karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang paratit numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Emo pepain tuluting midungisan yung Birhen Maria king kasalanan ng Adan. Kitman may king grasya ban maging indu yung karapat dapat para king kekang anak. Kaya pepayaninag mo na yung Santa Iglesia, aganap ng esposang Kristo, esposang maslaga-maslag king legwan. Anting Birhen na kanisinisan, bait ne para kaya kaming talapangabos. Ing kordero ang alang kasalanan, amilalako karing kaya kaming kasalanan. Pinili may karing sablang babay, ban maging tarasaw mi, king kaya kang harapan, at ban maging pialimbawanan mi, king kabanalan. Ulinita kami sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain king Espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang lum, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso niya at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyayin ng kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiin kalis ng kanakong daya,
ing dayaning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka ring sablang tao, banketa may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyat ing kalis ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato. Ban may ganap yak ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mo na naman di kapatid ming pepahinawan at maninayang subling mi, ading sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye lang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu kagom ning Banal na Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king halangangga. Mapamintuging amahan tala pangabo sa mibok yung bananan turu, nga tamang ining mangangas manalangin.
Gabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambene maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaanti mo rin. May kakapatatangan po, masyatamang ining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, ng tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas niya nga mano mo, kumayap na ako.
siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose. Itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kayong Diyos penibalane ing anak ng buktong. Kaya kay Maria binilina ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa. At tayran mo kami king daklat ning bihe. Aduan mo para kay kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban. At ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Dapat ning pamagtagulaling, ampon pamipanibala, king kalinis-linisan, a pangakagli ning Nuana Birhen Maria. Itamongan po. Lalam na ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kalilis-linisan ay induning Diyos. Kabang tutunggian mila ringamano ni ting dalit, aginamit na king pamanalangin, ning banal na kapulungan, kaya kaban ding dakal a siglo, akakit mila ring sarili mingeni, arapan mo. O kalinis-linisan ay indumi, ikaming bibilog king katawan ng Kristo, ay atyo king bansami. Tutunggian mila ring amano, niting dapat ning pamagtagulaling, ampon pamipanibala. Numila titipunan, bayo king sabla, ding kapanayan, ampong kaligaligan, ding sablang Pilipino. Kaniting pinandit ning istoryami, o hindu ning memalenmi, katutulamiya ing bansag mo, Pueblo Amante de Maria, balayan amalugod kang Maria. Balo mula ring sablang kasakitan mi, ampon ding kapanayan mi, pauli ning metong kang hindu, panamdaman mo ing pamagkapilit ming mamili, pilataning mayap, ampon ning marok. Pilataning sala, ampon ning dalumdum. Alilingas-ngas king yato, king kasalukuyan a panahon. Indo ning bansami, tanggapan mo ing dalongmi, king masika ng agyag ning banalay espiritu. Ikami na mismo ing lalapit king puso mo. Kaulan mula kambening lugod, ning meto nga Hindu, ampon talasuyo ning Ginoo. Ding memalen mi ampon ning bansami, ang yeni ipanibala, ampon tatagulaling mikeka. Uling tutu kaming migagana ka, para king paintungulan mi, kete king yato. Ampon king alananga, ring balang metong ke kami. Ampon ka ring sablang memalen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magsantong o kalinis-linisan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka king kaguluan mi. Iba't king pamikasama, pamanampalasan, ampon pamilaban-laban, amisasagsag ampon manyira, karing memalen mi. Ikabos mo kami. Iba't king kasalanan, laban king biening tao, iba't king kamumula na king sepo po naning ima, ikabos mo kami. Iba't king pamakamate karing kalupang Pilipino, luwal ning batas ampon hustisya, ikabos mo kami. Iba't king pamaglati king dignidad ding anak ning Diyos, ikabos mo kami. Iba't king sablang uri ning kayalan katuliran, kimbiening lipunan, ikabos mo kami. Iba't king makasadyang pamandakurak, karing kautusan ng Diyos, ikabos mo kami. Iba't king pangalako, pamanalastas, king mayap, ampon marok, ikabos mo kami. Iba't king kasalanan, laban king banal ay espiritu, ikabos mo kami. Tanggapan mo o kalinis-linisan ay Hindu ng Kristo, iting aklismi. Mit mo ka ring kapanayan,
at mabayat apupusanan mi, ding kasakitan ning balang metong kay kami, at ding sablang memalen. Mi pahayag sana, misan pa, king mismong istorya mi, antimong metong abalayan, ingalananggang upaya ning kaligtasan, ingupaya ning mapamakalulong lugod, lupiga na sana, ingupaya ning kasalanan, ampon dewakan, ayatyu busalmi. Ibayo na lasana, ring konsensyami. O Maria, indo ng Jesus, ampon indumi. Biye ampon yumumi, mangga panaligan mi. Amen. Talakad tayo. Panalangin tamo. Oy, paming malugod, king lugod mo, pinili meng Birhen Maria, at may pepaintulutan mirungisan king kasalanan. Mananulasan ang iting sakramento ning lugod, ikabos na kami karing kekeng kasalanan. Idiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Ang ginuman tabiya ke kayo. Ido ko yore buntok yo para king masusing bendisyon. King manayang yato, i Maria, binyening meto nga talapagigtas, huling tinanguyang wa, karing tangka ning Diyos. King metong yatong manayang kabaldugan at kapanayan, king kakatang panahon, ay tadtaming kapayapaan at sisya ng Kristo, nung atintang kusang tangungwa, king kapag nasaning Diyos kay katamot king yato. Uling inaus na katamang misundo, king yatong pigmula na kang Maria at kang Jesus. Makibat ta sana, kaniting aus, kambining bendisyon, ing mayipayang Diyos, ing ipa, ing anak, ating banal Espiritu. Amen. Umen ako, king kapayapan, at yata di Kristo, king yato. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, Maya Porras kaya kanyan, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Inantaya pong maya pa oras siya mong happy anniversary po among.